beauty queen po mula sa Binmaley naghatid ng tulong sa mga nasalanta ng habagata. Para sa detalye ng ating good news, narito si Idol Maya. Pinatunayan ni Miss Nikki Buenafe na siya ay isang beauty queen with a heart matapos magbigay ng tulong sa mga nasalanta ng pagbaha dulot ng pag-ulan dahil sa habagat. Masaya ang mga residente ng Barangay Putotan, Binmaley, Pangasinan nang sila ay dalawin ng dating Binibining Binmaley 2023 at Face of Beauty International 2025 at hatiran ng tulong nitong nakaraang August 20, 2026. Sa kanyang pakikipagtulungan sa lokal na pamahalaan ng Binmaley at ilang pribadong grupo na isagawa ang isang feeding program at relief goods giving activity. Sa munting regalong ito ay napasaya niya ang mga taong minsan na ring nagbigay suporta sa kanyang mga advokasya bilang isang beauty queen. Samantala, ayon sa Facebook page updates nito, may mga susunod na barangay pa itong dadalawin at hahatiran ng tulong. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.